morning mga kadoni. Luwas na kami ng Manila. Bayan kol. Ulan ang aming biyahe. Ay ma. Yes na? Ingat kayo. Ingat. Saan kami? Ha? Good. Okay. Bye. Ha. Ayan mga kadoni. Kaya na kami, pauwi na kami na Manila. Pabalik na. So ayan. Wow! Ulan na kami biyahe mga kadoni. God na yun, wala sa amin. Ingatan na lang kami sa amin cabinet. Wala na natin umuwi na kami ganitong araw kasi ilalakaran pa kami bukas sa hospital. Kailangan ko pang kumuha ng ano sa hook namin. Yun na kami umuwi na ganitong araw. Kapakapayin mo yung likod natin ha. No oras na. Ayan mga kabroni. Umalis kami dito ng barangay sa Babaw, sa Limanan. Eksakto alas 8. Umuwi yung ano ko, salamin. Yan yung aming kilometers mga kadoni. 5,230 yung aming kilometer bago kami umalis dito mga kadoni. So papunta kami dito 378 kilometers yung aming tinakbo. Ayan mga kadoni, palabas na kami ng highway dito sa Manila. Ayan, mayroon lang mga makadoni. Mga kadoni, puro ulap ang nakikita namin, wala ka lang araw. Ha? Kaya mga kadoni, dito na kami sa Rabay. Rabay na kami. Tama lang yung takbo namin kasi nadulas yung kalsada. Wala pa galit namin ng lidmaan. Umulan ba yun naman ngayon? So, diba, naganda naman yung ano, naganda naman yung kalsada, maluwag, maluwag. So, hindi magpatakbo ng mabilis dito. Delikado.
Ang sarap itong yung ride dito mga ganito. Relax na relax yung ano. Hindi na ata ito, ano? Hindi ba hindi? Dito na kami sa ano, Ligo. So, halaw na yung nakatakbo namin. Ganda! Natatlong kalsada. Oo. Dito na kami sa tulay ng ano mga kadoni. Tulay ng Ligo. Ang ginagawang tulay dito.
Pamindagat na lang. Pamindagat! Kapit yan. Dito na kami sa local station. Kapit na lang yun. Unahan na lang yun eh. Sakto alas 12 yan doon tayo. Kami, magalap na. Wow! Baba. Ang local station. Stop over kami dito sa Gumaka. Kumain muna kami ng seaside. Ang lakas ng hangin mga ka-journey dito sa seaside. So yan yung ating kabayo, anti-fix ko. Okay. Mga ka-journey, takbo na kami ulit. Tuloy na ulit namin yung ulan. Patay na. Time check 12:52.
no, no, no. Katimunan Town proper.
mga buha-buhangin o delikado. Hirap na mga magulas, maulan ngayon. Lagi nyo mag-ingat so kayo kayo, safety naman daan mga kayo. Yan yung Bicol road na kadumi yan, yung backpack na yan. So wala kami dumaan yun ngayon. Ikot kami. Ha? Doon din, sa dulo, sa kabila. Haba-haba nga lang ko dito. At mga ano.
Ay. Ha? Sa Laguna, no? Ito. Ano ba yun? Tulog. Bigat eh. Ha? Bigatan ako eh. Natulog ka eh. Walang tulugan. Kaya mo naman. Nadaya mo ako eh. Lugi ang driver. Lugi ang driver. Tulog ang backride. Oh, baka mahulog yung helmet mo dyan. Matulog-tulog ka. Mahaba. Gapang yung mga truck na yan hanggang sa taas. Hanggang makatungtong yan sa ibabaw. Kaya mga truck na yan, gagapang yan. Kata ko may naamoy guma ka. Yung nga naamoy guma. May naamoy guma ka. Yan yan, mga flat ng mga traffic. Ayun na oh, tagos. Yan na, ito yung tagos. Ihi muna tayo dyan sa total. Ihi. Tapos na tayo, ihi na ako. Oo. Ayan, yung ano, kabilang dulo mga kadurni na dito kang manok. Ayan. Tagal-tagal din natin nakatagos kung iikot. Ayan mga kadurni, dito na kami sa ano, putok na kami ng bayan ng Pagbilaw. Quezon. So ayan mga ka-Johnny, dito na kami sa ano, Pagbilaw, Quezon. So kaya naman kami sa Manggala dito sa may Uno Fuel Gas Station. Ayan. Ganda yung Manila. Ito siya nila. Nasa public. Malinis. Wow! Yung time check mga ka-Journey. 1:45 na. So ilang oras na rin? 10, 10, 11, 12. 13, 5 hours pa kami bumabiyahe mga ka-Journey. So hindi namin alam kung anong oras pa makakarating ng Manila. Kasi dito kami dadaan sa, ano, sa Laguna. Hindi kami mag-Antipolo kasi ayaw ni Mrs. Mahaba daw ang biyahe dyan sa Antipolo. Yung nga lang kagandahan dyan mga ka-Journey, walang traffic. So yung ruta namin ngayon is sa Alabang ang tagos namin. So yun lang mga ka-Journey. At mamaya na lang ulit. Yan mga ka-Journey. Dito na kami sa Lutena. Oras to 12. Close. Ayan mga ka-Journey. At
ano, traffic, bukid-bukid yung ano ng traffic. Ang haba ng biyahe. Nandito pala, umulan, kaya maghapon kami ano, maghapon kami nakasuot ng kaputi. Lokat road. Wow! Dito na kami sa aming barangay sa Santolan. Kami tumating. Alas 7. 7:01 ng gabi. Bali 11 hours ang biyahe namin mga kaberni. Grabe, haba. Meanwhile, Balik pa? Balik ka ba? Dito ka buhat sa kabila. Okay. Mula Bicol. Puro ulan nga. Mga ka-Johnny, hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood.